Shout out Abu Dhabi. Thank you sa pag-thumbs up. Pinagsabay ko na yung pamamalansya ko sa aking live. Darin in Kaki, shout out. Thank you, thank you, thank you. Ako ay namamalansya. Samahan niyo na ako. Pinagsabay ko na. Oo nga, busy ako. Namamalansya ako. May jacket ka na, Dari, Nikki, Dari. Dari ni Nikki pala. Salamat. Jacob and Sachari. Hindi ko makikita. Wala akong salamin. Kumusta kayo? Kumusta? Kumusta yung WH mo, Nick, ay Darin, Nikki? Ginawa kong ninja yung isa kong phone. Minsan lang ako mag-ano. Monetize ka na pala. Ako malayo pa. Malayo pa sa katotohanan. Bihira lang kasi ma-play yung channel ko. Buti naman at na-monetize na rin kayo. Ang alam ko, pag hindi ka pa monetize hanggang 2021
back to zero daw. Totoo ba yun? Oo, nagpupunta naman ako. Meron ako mga friend na minsan piniplay nila yung channel ko. Siyempre, hindi lang naman ako piniplay nila. Pero yung ninja ko, yun ang lagi nagpiplay sa channel ko, isa lang. Dito ako sa may sinamamalansya ako. Buti naman napasyal kayo. WH ko nasa malayo pa, 600 pa lang ata. Malayo pa. Kaya nga pag nabutan ako ng wala na. Baka i-close ko na lang tong account ko. Kasi sabi nga mahirap daw pag nabutan ka ng 2021. Nakita ko kasi nung isang araw yung WH ko nasa 565 lang ata. Bira lang kasi ako dahil busy ako sa trabaho . At saka yung wifi kasi namin dito mahina, nagluloko. Kahit nga ngayon nandito na ako sa labas. Kanina medyo umano rin yung signal na mamatay. Nung kailan ba yun? Isang araw, nag-iisa na ako. Andito ako sa Pinas. Nag-iilisa na ako. Ngayon biglang humina yung signal. Hindi na natuloy dahil baka mapalo ako. Nasa Pinas ako. Nandito ako sa Muntinlupa. Ito lang naman libangan ko pag sige, pag anong araw ba ang LS niya? Minsan kasi pag nasa baba kami, wala talagang signal doon. Kaya hindi ako nakakapunta sa mga live. Ang kasagaran na YouTube ako talaga gabi na. Saka pag ganito may ginagawa dito sa labas. Sinasabay ko na. Para habang may oras ako, habang may ginagawa ako, yan. Makakapag LS ako. Okay, sige. Marami akong video, halos magwa 100 na yata. Meron akong playlist na maabot ng 8 hours siguro.
Yun lagi ang piniplay ko. Yung isa kong phone, ginawa ko ng Ninja. Yun ang nag-play-play ng channel ko. Eh, kasi nga, na ano din ako dahil nga sabi nila, kapag hindi ka pa daw na-monetize sa 2021, back to zero yung WH mo. E di, parang nakakapagod din yun. Ilang buwan mong inipon-ipon at pinaghirapan tapos magiging back to zero ka pa rin. Di, mas maganda na lang mag-i-close. Dahil ganun pa rin. Mahirapan ka na naman. Kikita din ang takmago. Dami nga nagsasabi na sayang daw. Sayang nga, pero kung talagang hindi magiging back to zero, pwede pagtsagaan. Tsaga-tsaga lang naman. Okay, salamat. Salamat na marami kung ma-play mo ako. Nasa Singapore ka ba? Karin Nikki? Naririnig mo ba ako? Di ba, copy yung boses ko? Kasi wala akong gamit na microphone eh. Sa Mandaluyong ka pala. Dito rin lang ako sa Pinas. Nasa ako? Alabang. Oh, talaga. Wala nga akong microphone eh. Tumira din ako dyan sa Mandaluyong, sa Hulo. Diyan, malapit sa, wala na siguro yung yung factory ng Liberty dyan eh. Talaga, salamat naman. California Garden. Saan ba yung milik yung California Garden? Bagong pandemic ko. Hindi ko na alam yun kasi tagal ko na rin di pumupunta dyan sa Mandaluyong. Siguro tumira ako dyan na ang edad ko 10 years old. Malapit kami sa basketball court ng Hulo. Dinadaan ko na lang sa pagla-live. Oo, tagal na. Hindi ako makalabas dito. Hindi kami makalabas dito. Walang masakyan palabas. Kaya, dinadaan ko na lang sa YouTube. Wala. Kasi andun na sa anak ko yung laptop. Ginagamit na nila sa online class nila. Kaya isa na lang tong nag-play sa akin.
Dapat nga kung may ano, shout out and makakando. Thank you sa thumbs up. Kung mayroon sanang wifi doon sa kwarto namin, sana nga may ano, pwede ako mag-LS kahit iwanan ko lang yung phone ko na naka-open. Kaso wala eh. Hindi abot yung wifi doon. Yung pocket wifi ko naman, nandun na rin sa anak ko. Binigay ko na rin para may magamit. Nag-work ka ba dyan, Daring Nikki? Nakikita mo na magandang buday. Tali ko dito. Okay. Baka pala sa bahay nag-work. Hirap ngayon ang sitwasyon. Pero mo ako 8 months na akong walang labas-labas dito. Yung mga anak ko, 8 months na rin na hindi ko sila nakikita. Ando sila sa Caloocan. Hindi rin kami makapag-video call. Hindi naman mahirap mamalansya. Mas nahihirapan ako maglaba. Oo nga, may sasakyan na nga. Ang problema, dito sa loob ng subdivision, walang masakyan sa labas. Tsaka ayaw ako palabasin ng bus ko. Oo, 8 months na. Ayaw kong palabasin ng bus ko. Baka daw pagbalik ko may dala akong, alam mo na kung ano yun. Kaya minsan naboboring na din ako dito sa loob. Nag-ano na lang. Ewan ko itong December. Kung makalabas pa ako. Hanggang kailan kaya itong sitwasyon na to. Parang lalong dumadami yung Kaya nga, sana nga maging okay na. Grabe yung nangyayari sa halos buong mundo ba? Ang layo kasi simula Alabang. Sa Star Mall ako sumasakay kasi. Papuntang SM Fairview. Pag nung normal pa na biyahe, inaabot ako ng 3 oras. Oo naman, continue, natatawagan ko sila. Minsan pag meron silang load. Pero ngayon pwede na ako mag-video call sa kanila kasi meron na doon, may wifi na sila doon dahil bumili ako ng wifi. At may mga cellphone naman sila. At kung may laptop para nga sa pag-aaral. Kaya yun. Ay, nako. Ang hirap ng buhay.
Mabilis lang mamalansya. Pero sa paglalaba, hirap talaga ako. Lalo na pag marami. Yung katawan ko niya nangangatog. So, sige. Thank you sa tambay. Work ka muna. Salamat sa abala. Salamat. Salamat. At ako ay kakain muna rin. Kakain muna ako. Hindi pa ako nagwi-breakfast. Mute ko muna. Hello, Mana Sinaida. Kumusta? Napadaan ka. Hain kaya na, Mana Sinaida. Kumusta ka mo, Dida? Kung okay la ako. Adi ako namamalansya. Nakaunak anay, kain muna ako. Nagugutom na ako.
Look our channel, shout out. Thank you, thank you. Thank you for thumbs up. Bigyan kita ng jacket ah. Bigyan kita ng jacket. Look our channel. Ba, waray ka pala. Kababayan. Madanim na jacket. Ah, summer ako siyempre. Sa may San Juanico. Hain kaya na. Look our channel. Tara pangaon. Breakfast. Breakfast ko pala yan na habang namamalansya ako. Salamat sa tambay. Kain muna ako. Ah, taga Dagami ka. Rayo Tacloban, Dagami. Pira ka oras ti kang ha Tacloban nga to Dagami. Akon sura ko ang tuna. At sincho ay yung tuna nga nadatla tapos nilagyan ko siya ng celery, kamatis at saka sibuyas na puti tapos may olives. Yan, masarap. Ala, ada ka ngayon na Thailand. Ka siguro. Nga pala. Kumusta naman? Nag-work ka din na Thailand? Akon LS nga namamalansya ako. Gindungan ko na kay siyempre cool. Minsan lang ako magkaroon ng oras. Kaya pinagsabay ko ng plancha at pag-LS habang namamalansya ako. Di ako ha. Manila, Muntinlupa. May alabang. Nagtatrabaho man ako didi. Kailangan magtrabaho. Para at mga nag-ieskwela.
Sitwasyon di sa Pinas medyo okay na rin. Iba may trabaho, pero mahirap pa rin sumakay. Hindi pa hindi pa normal. Hindi katulad nung dati na open lahat. Mahirap pa rin. Ako 8 months na hindi ako nakaka-uwi sa mga anak ko. Wala pa rin pagbabago. Oo, quarantine pa. Ayaw kita ito, kay bangin ako mapalo ni lolo. Kaya mo na yung mga yan. Oo nga niya. Ngayon, mahirap pa rin dito. Walang masakyan. May sasakyan ngayon dito. Bihira lang. Tapos, sobrang haba ng pila. Kaya kailangan maalis ka ng bahay maaga. At sobrang mahal ng pamasahe. Kung noon noon nung normal, ang pamasahe galing Alabang hanggang SM Fairview, nasa 95 pesos. Siguro ngayon nasa na, doble na siguro. Tapos yung minimum na, magkano yung minimum dati? 15. Ngayon 100 kung sa van. Kaya mahirap. Wala na ngang trabaho yung iba. Wala na magpambili ng pagkain. Oo nga. Dapat, saan ka ba mauli? Ako nga ni patulado Saudi. Na nag-extend na laya 1 year para di man hiyagyap makauli. O di nag-extend na lang. Dapat saan ka ba mauli? Oo, antay mo na lang na maging normal talaga yung sitwasyon lahat.
Kasi ganun din, kung uuwi ka, mas malaki ang gastos mo dahil nga stuck ka pa ng dito sa Maynila, ang 14 days yata. Tapos pagdating pa dun sa uwian mo, ganun pa rin. Oh. Tapos ilang months lang yung bakasyon mo, kung bakasyon lang yan, wala din. Di mo rin makikita masyado yung, di mo rin makakabanding masyado yung family mo. Pero kung medyo matagal yung bakasyon mo, mga gano'n, mga 2 months, 3 months, okay na rin yun. Nag-work ka ba dyan? Sa Thailand? O? Di ka na mabalik. Mahirap pag limbawa na umuwi dito tapos ano ka dito sa Manila. Pero sa bagay, iba nga facilities. Naka aircon. Baga balik-balik. Ay kung ganyan yung trabaho mo. Pabalik-balik na lang ng Thailand. Siguro malaki na rin ipon mo. Malayo ba ang Thailand sa Pinas? Ilang oras ba ang biyahe? Baga-baga lakin. Kikipag-usap sa hangin, wala akong kausap. Ano na? Pwede tabilan nila. Na. Mabago mag-init. Ginahamuti ba? Oh. Dako na at imo bunso. Busy ako. Gindungan ko na ini nga akon pag LS nga hita akong pamalansya. Kaya sa malatak oras. Busy gihap pag araw. Sayang din yung oras. Dito among kwarto kay waray man dito wifi. Di man naabot nga to wifi din na igbaw. Kaya niya kaigbaw nagmamalansya. Habang namamalansya ako. Yan, sinasabay ko na. 24 na ngayon. May edad na pamilya niya, wala pa. Maaram na ito niya, Sabagay, pag matagal na rin na hindi mo nakikita yung anak mo, namimiss mo rin siyempre. Mabuti nga, medyo ngayon. Babae ngayon.
Wala, kairuman. Iya lang nga, usa dito tiyo balay. Try man lang niya ka upod. Mupi nga niya na kay di ako nakamute. Kay minsan pag nag-iilis ako, mangiras didit luyo nga balay. Pag ah, mangiras didit luyo nga balay, nagpapa music na napakalakas. Kaya minsan ano ako, napalo ako ni Lolo, pinatayan ako. Oh, pay. Di ikaw, may edad ni mo, maano, pag sanod imo, anong oras imo, LS, anong adlaw, kay papasyalan kita. Magkadikit na ba tayo? Monetize ka na ba? Kumusta mat imo WX? Siguro monetize ka na. Ronnie lang ngayon. Muni ka na ano, Lukar channel. Anong araw ang LS mo? Papasyalan kita. Olo. Diri man ini akong balay, nagtatrabaho man la ako didi, oy. Nagtatrabaho la ako didi. Sini nga balay, nga dako. Akong trabaho ka bulig. Kailangan magtrabaho. Kaya may ada ko nag-aaral nga anak. Klarado ba ito akong busis? Oh, may Shopee. Pa-Shopee pa.
Pare ka napakauli da yung kinaabutan ka. Di balik, bakasyon. Lubos-lubusin mo na. Ang Thailand ba, pareho lang ang hit Pinas. Ano, nakikita ko kasi mga video. Ay, Thailand ba yun? Malaysia. Lamot, ano dida? Mga isda, ano? Isdang tabang. May anak ka pala dyan sa Thailand. Ay nako, yan na naman maingay. Maingay na naman mga sasakyan dito, oy. Kakarira na naman yung mga ala, kay diri god, uy. Bakit ka nang makakaulang? Adi man lak udog na mamalansya. Sige, salamat yung pagbisita. Salamat tansak. Ingat-ingat dida. Sana makauli ka na. Oh, kay ikaw la. Ikaw la di na mag-usaan. Bantay kahit imo apo. Paano yan? Inaabutan ka dyan ng ano? Di, extend yung visa mo. Ay ano yun, oo. May visa ba ang Thailand? Wala. Miga shout out. Meron akong 5 million. At meron akong 10 million na tansa.
Habang ako'y namamalansya, tayo ay kapi-kapi. Tanghalin tapat. Kuan pala, umpisa ako Hawaii tea nung kailan ba yun? March yata? March ako nag-umpisa. Wala pa namang 1 year. Ikaw, iya ka naghihapa white tea? Muni ka na? Sus, dako natakbalay pero itak WH maano pa. Tagal pa mapuno. Malayo pa sa katotohanan. Bag-o lamay. Sige kay papasyadahan ko mo balay. Kukulayan ko. Oo, maano yan. Habang maano ito, maganda yung pag nag-iisa ka lang sa loob ng bahay. Kung ano yung ginagawa mo. Video, ganyan. Tapos upload. Ngayon, pag nagustuhan ng mga viewer, yun. Panunuorin nila. At magkaano na sa'yo, susubscribe. At kapag may bago kang video na upload, yun ang susubaybayan nila. Yung iba nga, halos dito na tumatanda, kakaroon na malalaking bahay. Ako ewan ko lang. Pero sabi ng mga muni na, ang patakaran daw ngayon. Ang patakaran daw ngayon ni Lolo Whitey, kapag naabutan ka daw ng 2021 na hindi ka pa muni, back to zero daw yung channel mo. Ay naku, ang hirap mo na. Pinaghirapan mo. Darin Nikki, okay, lunchtime na, lunchtime. Ako breakfast ko lang. Tatapos ko lang mag-breakfast. Kain ka muna. Darin Nikki, baka gutom ka na. Breakfast ko lang. Salamat sa pagbabalik. Ako ito pa rin, mamalansya.
Kain muna kayo, baka gutom na kayo. Ako tapos na kumain ng breakfast. Ano daw ulam mo, Darin? Tanong ni Procar Channel. Buti nga, di masakit yung paa ko ngayon, oh. Dahil sa uy, baka ano, baba ka ng ano, bahay. Ah, pwede ba? Wala, bawal nga pala magbaba ngayon. Baka tayo mapalo ni Lolo. Kasi yun ang ano patakaran. Bawal daw magbaba ng link. Ah, healthy. Gulay. Anong gulay, Darin? Ako ulam po ano, tuna. Century tuna. Na nasa lata. Tapos may ginisa ko siya sa sibuyas, kamatis, at celery. Tapos linagyan ko ng olive. Labang gulay dyan sa Thailand. Ano? Procar Channel. Sige, kain muna kayo. Dito lang naman ako. Matulog makikita. Matalikod ka mo. Pagtalikod nila pa. Pagtiga. Ay, ano lang yan eh. Hindi mo makusog-kusog tangin. Ay. Sarap ng gulay. Mainit na naman ang panahon. Minsan ulan.
Salamat sa Tambay Lucar channel. Pasyalan kita mamaya. Sige, ligo. Ligo ka lang. Mute ko muna to. May nag-music.
So guys, magtatapos na po ako. Ay 7 minutes na lang. Mag-i-end na ako. Salamat sa tamsak. Nagpaligo pa kasi kami ng aso. Kaya nawala ako kanina. Mega shout out sa lahat na nandito at 2 million viewer. Meron tayong 5 million viewer. At pinawi yung iba. Salamat na lang. Malapit na. Ay 6 minutes left. Local channel. Salamat sa tambay. Daryl and Nikki channel. Ano? Ay. Aking buhok. Thank you. Salamat sa inyo sa suporta.
Pasyalan ko kayo mamaya. Local channel at Darin Nikki at si Abu Dhabi YouTuber. Salamat sa tambay. At sino pa? Sino ba nandito? Ate Sin Bilaya, salamat. Kapit na ako magtapos. Makakando. Thank you, thank you, thank you. Oo, marami akong plantsahin. Sobra. Kung makikita mo, baka masyak ka. Dami kong plantsahin. Pakita ko sa'yo. Plantsahin ko. Channel. Ha? Pakita ko sa'yo. Plantsahin ko, ha? Kita mo ba yun? Yan yung nakasampay na yun. Yan. Plantsahin ko pa yan. Tsaka ito, oh. Yan. Meron pa dun sa loob. Arlene Diaz. Miga shout out. Thank you sa pagpasyal. Kumusta? Kumusta Arlene Diaz? Hindi ka nag-LS Arlene Diaz? Arlene Diaz. Biga shout out. Bigyan kita ng jacket, ha? Jaketan kita. Yan Arlene Diaz. Mayroon ka ng jacket. Pero wag ka muna magbaba ng channel kasi alam mo na. Taga Pampanga. Pampanga. Saan ka sa Pampanga, Arlene Diaz? Namamalansya lang ako. Pinagsasabay ko na yung aking LS at work. Most nakarating na rin ako dyan sa Pampanga sa Apalit. At noon pa yun sigurang mga 8 years old ako. Tagal-tagal no? At sobrang nakakatawa. Iba sa Pampanga, uso yung talangka. At minsan hinawakan ko yung talangka tapos kinagat yung dito ko. Iyak ako ng iyak kasi yung kagat ng talangka ay matanggal. Tapos natanggal na lang doon sa pagkakabit doon sa sarili niya bahay. Pero sa kamay ko hindi talaga natanggal. Hanggang dumugo na lang. Pero yun, malaking talangka. Ang ginawa nila, inano ng flies. Ay,
Inanul nila ng plus, kaya natanggal sa kamay ko. Matagal na rin ako dun, hindi nakapunta. Nag-i-LS ka na ba, Arlene Diaz? Namamalansya lang ako. Sinabay ko na yung pagla-live stream ko sa mamalansya para isang oras lang. Kumusta ang WH mo, Arlene Diaz? Pupunta ka ba kay Indaylin? Parang na ko yung mo doon, name mo. Ano nga? Kakagulo man ka mo. Kuha ko ng pambukas. Oo, marami akong plansyahin. Local channel. Kasi hindi naman araw-araw. Pag may lang. Meron lang akong oras. Kaya nga sinasabay ko na yung pag-i-LS ko sa pagpaplansya ko. Para sabay na rin at magkaroon at guys, salamat sa tambay. End na ako, tapos ng oras ko. Salamat. Salamat. Bye bye. Thank you.